ng M2, it's Bren Esports on the red side, Burmese Ghouls on the blue. First pick ay mapupunta sa Myanmar. Matilda and Esmeralda ang ban ng Burmese. Meanwhile, Bren Esports, tinanggal nila ang Diggy at YSS. Mukhang parehas lang ang magiging ban dito, rep ng ng Bren Esports. They're gonna be banning the YSS and Diggy together with the Claude. Ito ang naging formula ng Burmese Goal, winning their series on game number 3 up until 5. And surprisingly, kaso kasi pag ginawa nila yon dito, Reptar, mababaliktad naman ang storya. The Brody will be available sa Burmese Goal. The question is Bren Esports willing to ban once again the Claude and give the Brody? It's a really big question, Rob, and this last ban for Bren Esports ang makaka-determine talaga ng ating momentum or yung story ng draft. Oh! And as Bren Esports, tinanggal nila ang Natalia. So ayaw nila ulit ang bigyan ng Burmese Ghouls ng chance na gamitin yun. Kasi naramdaman din ng Bren yung yung delikado dun. Ang ginawa nila dito, Kuya Reptar, binan nila yung Natalia para pwede silang magbigay. So, kunin nyo ngayon dito yung Brody, then we'll be the one to take the Claude. You get the Claude, we'll get the Brody. So now, the Brody ang pinili ng Burmese Goal. Claude will automatically be picked here by Bren Esports together with Basha ni Baptiste. Nakita mo yung reaction doon ni Carl Daisy. Napaano na lang siya, okay, Claude na kaagad. Parang in-expect na talaga ng Bren Esports. So, great analysis there, Rob, na naging trade na lang para sa picks na yon. Lunox ang kinuha dito ng Burmese Ghouls, taking it away from either Few or Ribo. And now, this leaves things like Alice or Farsa para sa Bren. Ang tanong, pipiliin ba nila? Kasi bukas pa si Yuzong dito. And again, historically, mahirap gumalaw bilang isang Farsa gamit ang pagkalaban mo ang Yuzong. Oo. And it's gonna be the Lapu-Lapu will be picked here by Burmese Goal. So, it's either ang mangyari dito is that the Yuzong will be part of the ban kung gagawin nila yon. But once again, show ang napili dito ni Lusty. So, approaching here on the ban here for the side of Bren Esports, Burmese Goal doesn't have a tank right now. Ano ba ang nagiging heroes usually dito ni Mlbb? Yung kanyang Jawhead, wala na ngayon dito yung Cho. Sylvana, hindi naman masyadong napipili dito ng Burmese Goal. Now, tinatanggalan nila dito ng hero si Mlbb. So Jawhead ang natanggal, and I think Burmese Ghouls, pwede din sila magbana dito ng mga tanks kasi meron na nga Cho dito. Si Lusty. So pinakita na ng kamay ng Bren Esports ang kamay nila. So it's gonna be a tank Cho. Bren Esports, makatanggalin naman nila ang Sylvana. Burmese Ghouls, expect na naman natanggalin nila dito yung Alice kasi kailangan pa ng heroes dito si Ribo. And actually, mukhang si Ribo nga yung target ng Burmese Ghouls dito. Wala na si Lunox, wala na si Esme, wala na din si Alice. Ina-expect ko talaga dito na na ang Bren Esports, hindi talaga nila kukunin yung Alice. For the main reason na may Brody kasi dito sa side ng Burmese Goal. Kaya mas pinili na lang nila dito na kunin yung Cho as Bren Esports banning the possible tanks ngayon ng Burmese Goal. So, if they would want to cancel ngayon ang mga heroes dito for Bren Esports, they have to target what's available for Ribo. Ang dami pang magiging open dito. Ako masasabi ko dito, Reptar, Farsa would be a good pick kasi yun nga lang binan na ngayon ng Burmese Goal. Khalid or Harith out of nowhere. Hindi natin madalas nakikita mag-Harith ang Bren. Ito ang iniisip ko ngayon dyan, Reptar. This might be a Carl TZ hero. We've seen this on him for quite some time. Pero itong Claude na to might be going on the side lane. Will that be the decision here for Bren Esports? We'll have to see. But now, we're looking on what's gonna be the mid hero and the tank para dito sa Burmese Goal. Akay, naging maganda yung resulta nun sa kanila kanina with maybe they could potentially take that. Or rather, pwede pa silang pumili dito ng one more side lane on their side. What's gonna be it? Team Myanmar. And it's gonna be Mincitar. Reptar, we've seen a Mincitar here once and it didn't get success. Hindi naging successful. Ginagamit nilang King's Calling to cancel the Harriet para hindi makapag-chrono dash on its Zaman Force. This Grak might be the same what they used to do, yung Grak
na nag-high and dry. This is a very tricky lineup coming from Burmese Ghoul, pero ang sagot dito ng Bren Esports will be the Loyi. Last best option dito para kay Few. And yun nga, sabi mo Kuya Rob na si Ruby DD dito ang gagamit ng Grok. That's gonna be a high and dry. And then for Mincitar as well, it's gonna be the tank. At least parang pseudo Sylvana yan, na meron silang pull, meron silang panghatak, and nakikita mo ang kamay doon ni Coach Ducky, mukhang confident dito ang Bren Esports. Gagawin nila ang lahat para sa huling laban na to. And again, the last time na nakita natin ang Mincitar dito sa M2, it did not have a good game. And for the exact same purpose na direnaf nila para lang makounter yung Harris. Ito kasi yun Kuya Reptar. Pagka kasi ang King's Calling, most especially pag ginamit nila to like a damage dealer, yes, meron siyang damage. Yes, nanenegate niya rito yung Zaman Force together with the dashes na meron dito yung Bren Esports. Kasi meron silang Jit Kundu from the Cho, meron ditong Chrono Dash and Zaman Force dito sa Harry. Pero kasi when you actually think about it, you can play around Diba? Pwede mong laruin yun if you know the cooldown. And given ang King's Calling matagal ang cooldown nito. So this is it, Reptar. This is gonna be the final match of the series. Game number 7 ng ating World Championship for Mobile Legends Bang Bang M2. Myanmar laban sa Pilipinas, and now Bren Esports nakakuha sila ng Loyi para kay Few para magawa nila yung poke na gusto gawin dito ng Bren Esports. Of course, ang dami na madalas na sinasabi ng Bren Esports na they like the poke lineups na may pwede nila ilabas dito. Pero mukhang may skirmish doon sa middle lane para lang doon sa Little Wanderer. Ang nakuha pa nga ng Little Wanderer, not really clear on who got to take it. Alam mo, ang power spike talaga dito for the Burmese Ghoul side is itong si Kid. Ito ang kailangan talaga nating bantayan dito. Meanwhile, naman dito sa Bren Esports, medyo scaling. Ang ganda ng pagkakahook doon by Few. But easy! The dispersion rotation. Duality. Nakita mo yung damage nung pinagdikit doon si Kid at si Mlbb. And that was a glimpse of what's about to happen during team fights. At ang ganda nga doon ng rotation ni Flap. Actually, just in time na napabalik doon ng Burmese Ghouls. Kung wala ata si Flap doon, baka isipin pa nila na labanin yun But again, the duality, the dispersion, and the rotation, yung combination ng ng Loyi, kung bakit masakit. And a lot of people na ayaw talaga kalabanin yan in the early game, ang taas ng damage kahit 1 minuto pa nga lang. Oo, pero kailangan nilang mag-ingat doon sa mga ganong klaseng sundot ni Mlbb as it could get very deadly para sa side dito ng Bren Esports. Buti na lang may mga purify yung dalawang mages dito ng Bren Esports as they could be able to cancel it out. Even Ribo, pwede siyang umalis agad sa may King's Calling if it actually needed. So, Burmese Ghoul, they could potentially be the one to set the tempo here on the game since nasa kanila ngayon ang Brody, let alone nasa kanila din ang Lunox. And wow! Masakit! Masyadong masakit dito si Kuya Few. Wala pang level 4 yan. Hindi makakahook dito si Mlbb. And ang Bren Esports, umikot na sila dito sa may Turtle Pit. Mukhang may magkaka-rotation or magkaka-ultimate dito si Loyi. Na-force out na nga yung Power Forger Brilliance. Bren Esports tuloy pa rin ang laban nila. Ribo, nagpo-focus pa lang siya doon sa bottom lane for the gold lane. Kailangan nilang gawin yun. And again, the damage from Few. Isa sa mga X-factor natin dito, Rob. Hindi na ma-maximize ngayon ng Burmese Ghoul yung power spike nila as they are very strong on the first 5 minutes of the game. Look at that. The diversion doon sa may bandang likod. That was only literally a diversion. Pero si Few is actually get picked off. Nahuli doon si Few pero si Ribo nakaka-farm pa doon sa bottom lane. Napagamit ng bravest fighter dito si Lapu-Lapu pero si Flap TZ nagdi-disrupt dito. That's gonna be Carl TZ and Lusty. Hindi sila makakapasok sa Turtle Pit. Andun nakabantay ang Burmese Ghouls. Sa gitna, the Carl TZ and Lusty, hindi ata sila makakontest pero hindi pa masyado naumpisahan dito ng Burmese Ghouls. Oo, pero nanoneutralize lang yon dahil si Ribo doon sa mabahay, uncontested yung kanyang farm. Pero dito si Flap TZ, under 3 members dito ngayon dito ng Burmese Ghouls. Yung sipa ni Lusty! pero nila pag ng King's Calling, pero bali wala Double kill! That
as a double kill na magagaling dito kay Few. May susunod pa nga yata. At yun ay si Ruby DD. But the Wild Charge will be enough to kill doon si Few. Pero may comeback kill yon dahil si Carl TZ will be killing Ruby DD. 3-for-1 trade na nangyari lamang ang Bren Esports. Ang problema sa Burmese Ghouls, si Ribo. Naiwan lang. Nagfa-farm lang dyan si Ribo. Tignan mo na nga, 2.4k ang goal niya dito. Palapit-lapit na siya para sa first main item niya. And now, Burmese Ghouls, yung mga mangyayari dito, kailangan na nila mag-send ng isa para depensahan lang yung bottom lane. Yung masakit doon, hindi mahirapan dito ang Burmese Ghouls in a teamfight. Alam mo, lumalamang na yung Bren. Lumalamang talaga sila dito. Naiwan nila na nagpa-farm dito sa baba. At ito lang yun nakita na natin yung King's Calling. Binagsak nila yun doon. Pero it doesn't even matter. Well, wala pa naman dun si Ribo. That is the reason why they actually picked it. Pero it's all about you making the plays and the damage. Another King's Calling ang magagaling dito kay Mlbb. Hindi nahatak dun si Ribo. Nagamit niya yung Purify para manegate yung hatak dun ni Mlbb. Si Flap TZ sobrang nabawasan dito. Kailangan na niya bumalik sa base. Lusty nag-position na spot out dito si Main Sitar. Kinombohan. And here comes Carl TZ with a blazing duet! And nakakuha ng isa ang Bren. Lumalamang dito ang Bren at lumalaki ang lead. Burmese Ghouls, medyo nahirapan. Hindi sila masyado makahanap ng momentum na hinahanap nila. Pero wag natin kalimutan, meron pa silang Brody kay Ace. At ayun na, yun ang gusto nating alamin is kung kaya ba nilang i-neutralize yun. Dahil si Carl TZ ay napitas! The wombo combo na nilabas dito ng Burmese Ghouls. Kinumit nila lahat ng ultimate and that is gonna be a gold swing para sa Burmese. Pero kapit lang, hinga lang tayo Pilipinas kasi si Ribo sa bottom lane, ang daming farm na nakuha niya on that Harris. Nabasag din niya yung unang torre ng laro natin. Si Flap TZ nagsusustain dito. Ace and Mlbb, ginagamit nila lahat para lang mapitas dito si Flap. At hindi makakatulong ata si Ribo pero gulong, tumalon at nakabalik pa nga si Flap TZ. Oh no, ang kunat ng gulong. Yun yung literal talagang nahangin ng chicharon. Dahil si Ribo dito ang makakatakas no, we're using that Zaman Force. And ngayon, Reptar, dikit ang gold. Pero tayo ang unang nakakuha ng torre. Pero ito ang iisipin mo. Power spike, nasa Burmese Ghoul yun. Pero sumasabay ang Bren Esports sa early game. We have the Claude, we have the Harris. Meron din tayong Loyi, the magic damage of the zoning ay ang nandun para sa atin. Sila sisipain dito si D and si Ribo. The combination is there. Si Mlbb ginamit yung King's Calling para negate dito si Ribo. And mukhang makakalaban dito ng Burmese Ghouls. Nahuli si Ribo at nahuli si Lusty. Double kill yun para sa Lapu-Lapu. Si Kid, nakita dito si Few. The dispersion, the rotation, the duality, 1-for-1. Few versus Kid. Adol ng mga kids versus the Kid of Burmese Ghouls. And mauulit dito si Few. The rotation by Ruby DD. At nakatakas pa nga dito si Kid with a power forward brilliance. Pero shutdown naman para kay Flap TZ. Nakakaganti pa dito ang Bren Esports. 2-for-1 na ang lead ng torre natin. But ang Bren Esports wala pa sa talo. Andito pa rin sila sa laban na to. Ang nangyari kasi doon sobrang fortunate na nandoon si Mlbb. Ang saktong-sakto yung lapag ng King's Calling as two heroes ng Bren Esports. Talagang nagre-rely with the mobility, with their dashes. Sakto yun, si Lusty at si Ribo yun. Pero si Carl TZ rito, mga kaibigan, still got the form as Kid is about to go down dahil si Ruby DD medyo na late ng konti. Si Carl TZ, buo pa buhay niya, hindi pa ata papasok. Pero yung push na ginawa ng Bren Esports galing sa top, papuntang purple buff, yung parang mukhang hinahabol nila mga membro ng Burmese Ghouls. Ginawa lang nila yun para maka-farm si Carl TZ and si Ribo. Look at that, Zaman Force, basic attack, 2-for-2 na ang torre natin. It's still a close game. Neck to neck pa rin tayo dito sa World Championship Grand Finals, Kuya Rob. Umihinga pa nga. All the while, Bren Esports are actually taking the lead as ngayon, Burmese Ghouls, sumasapak-sapak sila ngayon dito, Reptar. Pero kung mapapansin mo, yung pwesto dito ng mga members natin, mas free gumalaw dito ang Bren Esports as Carl TZ is actually having the time of his life na mag-farm sa mga jungle nila. King's Calling pero Tortoise's Pizza ang kinakain dito ng Burmese Ghouls. Ayaw mo na sobrang malapit sa iyo si Flap TZ. And that's gonna be Carl TZ going in. Art of Favoring, mataas pero hindi siya makakahanap ng opening kung makapasok. 35 seconds hanggang mag-spawn ang segundong turtle natin sa laro na to. And Flap TZ trying to find a bit of control there in the bottom lane. It's still a really close game. It can be anyone's game, Kuya Rob. Totoo yan. It's anyone's ball game talaga to, Kuya Reptar. Itong gitnang torre ngayon ng Burmese Ghoul, ito yung talagang nag-hold sa kanila para hindi makapag-snowball dito ang Bren Esports. As Few is about to go down, yung King's Calling, nilapag na dito
Dami Ang nilang tanong, kinuwit. papalag pa kaya rito ang Bren Esports as they are about to disengage. Nirirespeto nila dito ang burst damage ng Burmese Gold as they are about to take na lang yung turtle at mukhang hindi yata magko-contest. Tignan mo yung pwesto dito ni Ruby Oo. Didi. Kinakat niya yung minion wave para mabasag ng Burmese Gold yung gitnang torre ng Bren RTZ Esports. papasok na dito, Bren Esports. This could be a big moment there. The blazing duet! The wild charge, hindi na interrupt si RTZ. Buhay pa din dito ang Bren. Buhay pa rin si Carl. The first damage na nilalabas ang Burmese Gold. That's gonna be a 1-for-1 trade. Flap and Ruby Didi ang nawala. Pero buhay pa rin ang mga carry. There's gonna be a pull. Hindi na hatak. Si Carl TZ, muntika na yun. 1-for-1 trade, a close game. And yung nangyari doon kung bakit nakuha ng Bren Esports yung turtle is because nakita nila nag-overcommit sila ng ultimates doon sa gitna bago nag-turtle ang Bren. So Bren, kukunin nila yung turtle kasi alam ng Burmese Ghouls or alam nila na alam ng Burmese Ghouls na masyadong risky kung i-contest natin to. Kailangan i-approach ng Bren Esports yung mga team fights nila carefully. Posible, mas ang pinakamagandang scenario dito, Reptar, mabait nila yung King's Calling for them to be able to go doon sa may backlanes mismo ng Burmese Ghoul. Kasi itong si Ace, sobrang bantay sarado to eh. Look at Lusty, looking in onto Mlbb, pero kalma lang muna dito ang Bren Esports. They have the map, they could potentially be the one to take the Lord, pero look at here on the bottom lane, as the ay mawawala by Carl TC. Sama po pa si Flap TC dahil dito si Few sinozone out yung dalawang members ngayon ng Burmese Ghoul. Nakaka-invade na ang Bren Esports sa jungle ng Burmese Ghoul. Si Grak nasa top lane para maka-split push lang. Pero ito na ang Bren. Sila ang lamang. Kulang dito si D. Kulang si dito sila ng damage. Si Lusty with a knock-up. Si Ruby Didi ang disipa. Maybe as well. Si Flap masyadong malalim pero si Flap ang grabe ng zone out dito ni Flap TZ para sa Bren Esports. Lusty with a cake. Flap TZ na wala. Si Carl TZ ang naking calling dito but the blazing duet is there. Papasok si Carl TZ with the BMI and si Kin ang mahuhuli ni Carl. Bubalik si Carl. Ito si Ruby Didi. Mahuhuli si Ruby Didi. Dalawa ang nawala sa Burmese Ghouls. Double kill para kay Carl TZ. Ang ganda, hindi pa yata sila tapos doon as they are about to go for a diversion doon sa may bottom lane. Maganda na rin yun dahil pwede nilang kunin ngayon dito ang Lord Reptar dahil dalawang members dito ng Burmese Ghoul into the Death Timers is more than, well, mga 20 seconds pa yon. Pero ngayon, kalmado muna tayo. Tignan mo yung Gold Reptar. In terms of map control, tayo ang nakakalmang. Pero yung gold, hindi naman nalalayo. As this Burmese Ghoul, may farm dito si Ace. Kung mapapansin mo, ang galing din ng kanyang spacing. Hindi rin siya basta-bastang pumapasok. Pero kailangan lang ulit-ulitin ng Bren Esports yung ginawa nila kanina. Even Ruby DD, nababurst down na ngayon ng Bren Esports. Yeah, and now Bren really close. But it's still a long game. Lord na, inumpasahan dito ni Carl TZ. Back siya, nasa likod. Pagka-cut off ata dito si Flap. And the positioning of Bren Esports, lamang sila dito. Hindi masyadong makalaban ang mga member ng Burmese Ghouls. This is for the Lord, potentially for the championship. Papasok si Ruby DD and Bren Esports, the discipline. Nireset nila yung Lord, hindi pa sila. Pero si Carl, hinahabol si Ruby DD. He smells blood, he smells a kill. Tignan mo naman, nasusunod dito. Thumbs up! Galing kay Carl TZ. Buhay pa naman dito ang Bren. Mega kill for Carl. And lamang na ang Bren Esports dito para sa turtle fight. Pero Lord fight, pero si Lusty ang nahuli na King's Calling. Nakagamit sila ng ultimate, pero Bren Esports fell blood. Blazing duet. Yan tsaka yung Zaman Force. Unstoppable. Oh my God! Tatlo ang nawala sa Burmese Ghouls. Apat na. Double kill kay Rebo. Bren Esports in the lead. Sila pa ang makakakuha ng Lord, Kuya Rob. Hindi lang Lord, dahil yung diversion ginamit na doon sa may bandang gitna dahil potentially na pwede na rin nilang makuha yung base turret dito sa may bandang gitna dahil dito si Kuya Rebo gumamit na ng Zaman Force with a Chrono Dash. Ano ngayon? Pupipili pa kayo ng Minsitar pero wala lang namang nagagawa yon dahil pumapalag-palag na ngayon dito ang mga miyembro of Bren Esports. Carl TZ blazing the wet direction sa likod. Nahuli doon si Kid. Monster kill for Carl TZ and Bren Esports. It's looking real, Philippines. Yung World Championship natin, buhay pa rin. Si tayo ang lamang. Pero lalaban pa rin ang Bren. Disiplina lang para matapos ang laban. Oh my! The plays here from Bren Esports. Yung diversion dito ni Few, ito yung nagbibigay ng anxiety ngayon dito for Burmese Ghoul. Hindi nila alam kung saan sila pupwesto. Hindi nila alam kung go ba doon yung Bren Esports. And somehow, itong bato na to, ultimo siya yung bato, pero ang lambot
The Lord is here. And Bren Esports, they smell blood. 6K ang gold din nila. Si Flap TC gumugulong ngayon. Dumediretso na at Bren Esports. Kinukuha nila yung mga torre dito. Bottom tower. Ano, wala na para sa Burmese. Ghouls ultimate ang nakumit na. Si Pio, ano po first stand? Si D sa likod. Pero ito si Ribo. Si Kuya mo Ribo with the Zaman Force. Few, Lusty, and Kartizi sa likod. That's gonna be a 2-for-1 trade. Godlike Kartizi. Yung big duet. Kartizi, double kill, BMI, eto na ata, Pilipinas, Bren Esports, ang inyong World Champions! Bren Esports! Pwede ko na sabihin, pinasarap lang! Pinanalo lang! Pinasarap lang! Gusto ba manalo na series? Oh my God! Bayang magiliw ang mga anak ng perlas ng silang-anan. Flap TZ, Lusty, Few, Carl TZ, Ribo, Coco, EJ, sila na ang kampiyon ng mundo. Bren Esports ang panalo sa Grand Finals. Leo, as well as Contra Lysander. Can you hear them screaming? What an incredible series, an incredible M2. They are going to be looking back in the history books, and M2, the closest best of 7 you